Magandang buhay po sa lahat. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga upcoming videos natin, updated kayo. Ngayon araw, pag-usapan naman natin yung IT matters. Naka-encounter ka na ba ng startup issue? Tara, samahan mo ko. Isa ito sa mga example na error startup or issues ng startup. So, basahin lang natin yung naka-prompt na message and then i-follow lang natin kung ano yung instructions niya. So, sabi niya dito, press enter lang natin. So, wala na siya. Hindi na siya nag-move. Hindi na siya nag-proceed. So, ang gagawin natin dito, ayan, nag-restart lang siya. Restart lang siya. So, ang gagawin natin, i-off natin yung kasi papasukin natin yung BIOS. So, off muna natin. Long press muna. And then, on. Press F2 or F11. So, depende yan sa setup. So, sa akin is F2. So, ngayon, dito na tayo sa BIOS. So, punta tayo ng boot. So, dito, boot priorities natin sa boot option 1, disabled lang natin yung ito. Disabled natin yan. Yan. UEFI boot. So, kasi naka-enable siya. Disabled natin yan kasi ito yung usually issues. Skip. And then, dito isang settings. Punta tayo dito. So, disabled pa rin ito. Okay. So, tapos na tayo mag-disabled. So, punta tayo dito or either lang natin. Save and exit. So, F4 lang tayo. So, dito kasi sa is F4 lang siya. Okay. So, F4. Yes. Saan tayo natin na mag-reboot? Yan, pumasok na siya. Ayan. Ayun, working na yung PC natin. Ayan. So, yun lang po. So, don't forget to subscribe.